So, tumpukan po ng bigaw po dito. Magkano tumpukan ng bigaw mo? Sandala ba rin? 100 pesos po ang tumpukan po ng bigaw. Pakita ko po sa inyo kung gaano kasariwa po yung bigaw. Sariwa to! Pati mo naman yung tindero, pakakita mo naman. Pati po yung tindero, sariwang-sariwa din po. Siyempre, pogi-pogi. Oo nga daw eh. Nangihipon, no? Kasi yung iba, di ba usapan eksakto? Mas pagka sa lengga? 200 po. 200 ang kilo? Sariwaya po. 200 ang per kilo po ng isdang salengga, no? Wapo yung tawili, no? 100 pesos po ang per kilo. 40 po ang per kilo. Ay brother, ma-shoutout. Shout out! Sa Pamilya Bantot, ito yung founder. Pamilya Bantot. Shout out sa Pamilya Bansot. Maya-maya yan, Boss Alan, no? Maya yun. Laksi, oh. Saka lapu-lapu. Lapu, maya-maya. Boss Alex, kaya, video mo. Shout out sa'yo, Boss Alex. Nag-ibig ka ng pusit na malaki. Binibilang pa siya sa Binibilang pa isa-isa, oh. Garapata. Po. Shoutout. Ay, kuya, patiin mo naman ako. Binabati na. Hindi ko pa kasi nakikita yung Bombay, eh. Hindi ko madala dito. Ay, naman sana pwede na ako. Sige na lang muna kasi. Para may nakuha ka yan. Sige na ba? Ay talaga nanay, oh. Oh, sige, ilalay kita, i-hard kita. Pautangin mo ako ng puhunan ko. Ginawa niyo naman po akong Bombay. Oy, wala ko Papauta madalang... ng 5-6. Wala ko madalang Bombay. Ikaw na lang ang Bombay ko. Ano? Ayaw mo ba? Ay talaga, nay, pasaway din kayo. Ano? Wala, hindi kasi ako yung napapautang, eh. Lalay kita, i-hard kita. Nagkakape kayo, nay, kaya ninenervyos kayo, eh. Ikaw ang ninenervous. Sige ba, nay, salamat po. Thank you. Yan po yung mga presyon po ni nanay dito, no? 150 po yung dalagang bukid, mas dalaga pa sa jowa mo, no? Dalaga yan. Ipo, nay, salamat po. Alright, so magandang umaga po at magandang buhay po sa ating lahat. At tayo po ay mag-update po ng presyuhan at sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Kasi dito sa Malabon Fish Market, marami ka talaga mabibili na mga iba't ibang uri isda at mga murang. So sa ating mga kababayan na nagtatanong po ng mga presyuhan po dito ay hindi po stable lang presyo po ng mga hipon, no? Pabago-bago po ang kanyang mga presyo, no? Ang isda din po, pabago-bago rin po ng ano, pero mura pa rin po ninyo mabibili. Dahil nga sa sobrang baba po ng presyo nila, ay magandang uri na po ang inyong mabibili. No? Sa halagang 50 pesos po, may mga tumpok-tumpok na po kayong mabibiling isda. Talagang murang-mura po, no? So, malapit na tayo sa lugar kung saan ay dinadagsa po ng mga tao ang itong lugar na ito ng Malabon Fish Market. Samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer, no? Welcome na welcome po kayo sa aking pag-vlog. Tara, let's go!
pumapatak po ang ulan. At medyo lumalakas po ng kaunti, no? So makita po natin yung dagsa po ng tao ngayong araw po ng Sabado dito sa Malabon Fish Market. Naman kagawad, lalo sa tulad mo kagawad, dahil kainin niya. Kagawad, kumili ka na. Iwain ba yung boss? Iwain na mo naman to. Huwag daw, huwag daw. So, tumpukan po ng bigaw po dito. Magkano tumpukan ng bigaw mo? Sandala ba rin? 100 pesos po ang tumpukan po ng bigaw. Pakita ko po sa inyo kung gaano kasariwa po yung bigaw. Sariwa to. Pati mo naman yung tindero, pakita mo naman. Pati po yung tindero, sariwang-sariwa din po. Siyempre, pogi-pogi. So, yan po yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market, no? Hoy, bantayan niyo yung puno. Marami pa ako dito. Ay, talaga pa. Bantayan nyo soloy. Marami pa ako. Ngayon mo. Tilapia, oh. Ito malalaki, oh. Idol, Ano lang? Ano? ang laki niya na. 52 na ko, tumal eh. 50 na may tao. Oo nga daw eh. Tumal. Ikot. Hindi pa bibili? Ah, brother, ikot muna ako. Ang ganda po ng hipon, no? Kasi yung iba, di ba usapan eksakto? Pag eksakto sa timbang, sa timbang, mahina. Nabawasan talaga natin eh. Mas magkano sa lengga? 200 po. Ah, 200 ang kilo? Sariwaya po. 200 ang per kilo po ng isdang salenga, no? Malalaki kasi yung mother. Sariwa-sariwa po yung tawili, no? 100 pesos po ang per kilo. So, buhos po ang mga hipon po dito sa Malabon Fish Market, no? Ang presyohan po natin eh naglalaro po sa 300 pesos pataas po. So, yellowfin tuna po 140 po ang per kilo. Ay brother, ma-shoutout. Shout out. Sa Pamilya Bantot, ito yung founder. Pamilya Bantot. Shout out sa Pamilya Bansot. Maya-maya yan, Boss Alan, no? Mayan. Ang laki, oh. Saka lapu-lapu.
Boss Alex, kaya, video mo. Shoutout sa'yo, Boss Alex. Nag-ito ka ng pusit na malaki. Binibilang pa siya sa Binibilang pa isa-isa, oh. garapata, garapata. Hello, Nanay. Good morning po. Ay, kuya, batiin mo naman ako. Hindi ko pa kasi nakikita yung Bombay eh. Hindi ko madala dito. Ay, Amerikano, pwede na ako. Sige na lang muna kasi. Para may nakuha na yan. Sige na ba? Ay talaga, Nanay, oh. Oh, sige, ilalay kita, i-hard kita. Pautangin mo ako ng puhunan ko. Ginawa niyo naman po akong Bombay. Oy, wala ka Papauta madalang, ng 5-6. wala ka madalang Bombay. Ikaw na lang ang Bombay ko. Ano? Ayaw mo ba? Ay talaga, Nay, pasaway din kayo. Ano? Wala, hindi kasi ako yung nagpapautang eh. Lalay kita, i-hard kita. Nagkakape kayo, Nay, kaya ninenervyos kayo eh. Ikaw ang ninenervous. Sige ba, Nay, salamat po. Thank you. Yan po yung mga presyon po ni Nanay dito, no? 150 po yung dalagang bukid, mas dalaga pa sa jowa mo, no? Dalaga yan. Sige po, Nay, salamat po. Sige, kuya. Yan, 100 pesos po yung hipon, tumpukan po. 300, 160 sa quality. Quality po, Okay, 360. ma'am. Tingnan mo. Pwede ba nga nila? Uy, maesa! Ito na. Ito na. Ito na. Dalawang piraso. Tumpukan po, 100 pesos po. Ayos ba tayo dyan, sir? Sana lumago yung vlog natin, sir. Shoutout kay Jeremy. Shoutout kay Miss Paul. Miss Paul. Lahat ka mga boss. Thank you. Ayos yan, sir. Para yung mga tao pagpupuntahan dito. So sa mga kababayan po natin na hindi pa rin po napupunta dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang mura po ng mga tinda po nilang mga isda. So marami po kayong mapagpipilian dito sa Malabon Fish Market. So thank you. Malaking bagay yan. Panibagong dito. Ayan, maganda talaga tilapia. Ang ganda ng tilapia. Oh. Lalaki. Oh, maliit. Oh, may medium. Hindi ako nakabili kagabi. Kaya nga. Ay, Bumili kasi ako ng ulam, asuhos, nakakita ko kasi doon. Thank you.
Bakit kalawang ah? Saan ang kilo? 180 yan, 160 na lang sa'yo. 180 o 160 binibigay ni Idol oh. Bakit kalawang? Fresh na fresh. Hindi yan frozen, sir. Thank you. Ganyan po, sir. Ito, sir, tubig ito. Kunin mo na yun. Limado ko yung egg, tutupit na lang. Yan po yung mga presyon po dito ng hipon. Mahal yan. Kaya ito magpipidyo ka, isda lang. Magpasama mo ha? Picture lang na. Dalang talaga tsaka hipon. Ano, ito ang mukha ko yung kapusama. Hindi kasi matatanaw kasi yung inaabot. Umagat maliit na. Inaabot. Oh, thank you ah. Salamat. Mahal yung camera na yun. Hindi mahal yan. Mura yan. Salmon. 120. Salmon din to. Salmon bakla. Akala niya 120 daw lahat. Joke. Boss! Boss. Ito, marami tayong isda dyan. May tulingan, Oh, sandaan ganda lang. ng laban, oh. Tilapia, Batangas, sandaan lang. Tanda ng kilo, no? Tulingan, sariwa. Bukat ang kinakain. Ganda ng ano, sariwan-sariwa. Ay, tulingan. Oo, sandaan lang kilo. Tilapia, ang lapad. Tilapiang Batangas po yun. Salmon, Ay, salmon. Ilasan. Ganda ng laman. Dorado. Dorado, malaki mo. Dorado, sariwa, oh. Lando. Yan ang panlaban. Lando. Sariwang sariwa. Ang laki ng dorado, no? Oh, 150 lang ang kilo. 120. 150 ang kilo ng dorado? Oh. yan, sandaan lang kilo. Batalay, 140. Maya-maya, tsaka biluan. Ang gaganda po ng mga isda po natin dito sa Malabon Fish Market. Saan lang yan, lahat. Isang sunog. Kilo. Ano yan? Isang sunog, masarap to, pansigang. 120 lang, 120, 120, 120, 120, 120. So, ang dami pong mga isda po ngayon dating dito sa Malabon Fish Market. At sariwang-sariwa po sila lahat. Meron tayong pang malakasan dyan, Lando. Ano isda yan? Ito, maya-maya, pitilya, sniper, masarap na isda to, dalagang buong inalo to eh. Halo-halo, no? Sa isang box, yun ang laman, halo-halo talaga. Pag pinagsama sa... Ilan tayo? Mauubos yan, te.
Kalamate. Hindi ka na. Oy, boss, ako mo, wala kang linggo ah. Ikot muna tayo. Medyo matumal nga, lanos lahat, nangangampanya eh. Oo nga eh. Halos lahat kasama sa kampanya ng mga kapitan, agawad. Oo. Pero pagkatapos naman yan, giginawa ulit tayo. Kaya salamat, boss. Kahit baba mo yun. Thank you. Magkano yan? Dandan. Dalawang piraso na. Oo. Ayun, 3 piraso. Okay. Ikot na tayo. So, dito naman po tayo sa mga may tinda po na tumpok-tumpukan po mga isda, no? Halagang 50 pesos, 100 pesos, may pang-ulam ka na sa bahay. Yan po, bangus po, 100 pesos ang tulingan mo. Tulingan po, tumpukan po niya 100 pesos, no? So po, 50 po yung tumpukan. Hello, nanay. Good morning po. Hello po. Wala na, dalawa na lang yung dilat mo. Dalawa na lang, mami. Ito na lang. Ito sa Rapuliente naman ito eh. Magkano ba dyan? So dito po, meron pong pandaing bangus, 140 po ang per kilo.
order dyan sa Lipanan. Ay, pag-uwi lang naman dito. Morning. Idol. Good morning. Busy ka na naman dyan. Sabi ito ba? Magkano na sibuyas ngayon? Tandaan mo? Ay, 100 ng per kilo ngayon. Bumaba na, no? Oo, boss. Sayote lang po mga boss. Labuyo, medyo mahal pa. Luya ang mahal. Oo nga eh. Nakita ko yung presyo nga doon sa Divisoria, ang taas. Idol, thank you. Boss. Tsaka na yung sticker, paggawa na ako. Shoutout po sa asawa po ni ate. Salamat po, te. Boss Lando Explorer po. Di po, te. Salamat po. So, yun na nga po ang sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no. Marami po ang namimili po nating mga kabayan at unti-unti pong dumadagsa, no. Mura pa rin po ang inyong mabibili po dito mga isda sa Malabon Fish Market, no. Sa ating mga kababayan na hindi pa nakakaalam, punta na po kayo dito at marami po kayong mabibiling isda at mga hitong po na bagsak dito sa Malabon Fish Market. So, maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po.